laki nito. Wow. What's up mga ka-dragon? Good morning! Ayan, nandito ulit tayo ngayon sa Dragon Fruit Farm. Ayan, diba? Wala kaming kasawaan sa pag-work. Pagkatapos namin mag-kamates, dito naman kami sa Dragon Fruit mag-harvest ng ibebenta sa bayan. Ayan, yung aming mga Suki Bell dyan sa munisipyo. Pakiabangan na lang po ang Dragon Fruit ladies. Bili-bili na. Mapapalaban sa Antipasay magbenta kasi nagtatampo sa Antipasay. First time ng Antipasay. Dahil hindi raw siya nakasama ng paraan. Nag-aiyak na. Hindi. Di ba dalawang beses kami nagtinda. Yung una hindi siya nakasama kasi nga nagpayok siya doon. Yung pangalawa sabi ng talaga wag na daw isama. Sabi niya sa Lagot ka. Ayaw ko niya isama. sabi naman si Antiligaya. Madinay pasingan. Baka makuha. Aramidan na. Yan, kahit nasiraan tayo ng mais, may kapalit naman tayong maraming dragon fruit. Marami tayong harvest ngayon, guys. Masaya tayo ngayon dahil marami tayong mabibenta ngayong araw. Let's go mga ka-dragon! Sugod! Ayan guys, patiklop na ang ating bulaklak. Ano to guys, mga 7 PM hanggang 7 ng umaga ang kanyang buka. Ayan, magtiklop na din yan. Ang daming pipitasin guys, yung mga namumula na yan. Kwarto. Si ate, ay. Ang dami nating harbisan yan guys. Yung gamit ko, bunuan ko ay. Wow, sarap. Kahit maliit. Masarap yun guys. Oh, pulang-pula. Na, may karasaan dyan. Daming tag 60 guys. Kaya nga. Yan o. Hindi, okay pa yan sa malaki pa nga yan. Hand pollinate natin sila guys. Yan. Dahil sa sobrang dami, hindi kayang i-pollinate yan ng mga bubuyog.
Buti na lang guys hindi umulan kasi kapag umulan to tapos nakabuka pa yung bulaklak, nasa 80% sira yung mga bulaklak na yan, mabubulok. Lalo na yung mga nakatingala. Pag pinasok ng tubig itong kanyang pinakapusod, yan, mabubulok na yan. Matutubungan ba sa Ilocano? Parang maganda mag-picture dyan. Parang maganda mag-picture dyan. Ito guys, oh, sobrang laki. Sarap ang kinis. Sila Ate Joan guys nandun sa dulo. Puntahan natin. Wow, laki nito. Ang dami ding maliliit. Oh. Sa sobrang dami rin kasi guys ng bunga. Hindi rin kayang tustusan ng ano, ng pinakapuno. Kaya maliliit yung ibang bunga. Ano yung dala mo? Nagpitas ka din? Ha? Di ba kumakain ka ng dragon fruit? Masarap? Ba, very good ah. Nag-oopo siya. O, kainin mo na yan. Sila guys yung nakatira dito sa ano naming kubo. Buti na lang may hilig din itong mga batang to sa dragon fruit. It all you can sila dito basta ano may nahinog, pero yung maliliit lang naman ang kinakain nila. Oh, may pukyutan! Pukyutan ka na! Siyempre guys, marami rin tayong backup ngayon sa pagpitas. Dahil marami to, yan. Si Kuya Efren, si Anod, si Kuya Dan, si Uncle Marsing. Si Tuto. Simulan natin dito sa dulo magpitas. Pababa tayo. Yan siya guys. Marami tayong tag 50 ngayon. Tag 60 ngayon guys. Di ba din? Napagkabayo din. Mura na ngayon eh. Dati nung kaming gabinta, 80 yan. Ganyan kalilit. Yung bite size na ganita. Eh pero yung pinakaganita na, yung pinakamaliit na 50. Yung unang ano namin pitas kanain nila Fresh to guys. Pagkapitas, dadala na kaagad sa ano? sa market. May batik. Di ba lang gusto? Ano bukas?
Marami ulit yung susunod na bumuka guys. Ito. Mga 2 days lang yan. Magbukaan na naman yung mga yan. Sige nga, kung maabot nyo yung nasa kwan na yan, taas. Nasa dulo. Kulin ko daw yan. Oy. Kaganda ng sanga niya, oh. Tingala din yung ahas. Kailangan daw si Tungke. Pwede, abot. Ilahin mo rin Tungke. Talagang hindi mo maabot yan. Ante, oh. Lakan pa sa yung green pa. Pwede na. Hanggang alas 3 tayo. Ngayon, baka hanggang alas 3 tayo ng madaling araw magbinta. Hindi, isama natin si Kuya Junior eh. Ito, oh, ganda oh. Wala pa nga. Hindi pa. Ay, hindi pa? Wala pa. Mamaya ay kunin natin. Baka, nakalimutan naman kayo ninyo. Ito guys, patay na to. Yung pag namula ng ganyan. Kadaming pula dito. Ito oh, hinog na hinog na. Mapalaban kayo magpitas. Kulang tong tray natin, ha? Kulang ang tray. Yun na isama yung may bitaka. Naman na. Na pitas lang eh, bagay laglag na. Hanggang ano tayo ngayon? Magbinta tayo sa bayan. Ang alas 5. Oh, baka hindi lang. Oh. Yung dati nga na konti lang. Ay, may ano pa order pala akong kwan. Isang tray lang. Saan? Doon sa Kaminawit. Ganda nito guys. Oh, makinis. Wala siyang kadat-dat. Magandang balat. Ang ganda pala pag ganito eh. Ako mag-harvest. Ay, ito ang maganda. Ang tiligaya! Ang ganda, ang laki. Maganda pala pag Walang ganito eh. tunggos. Wow. Kasarap magka. Ate tayo ni nalabtan niyo eh. Wala pa dyan. Saan pa pa dyan? Nakrasaan! Dito daw yung aso. Saan? Yan, dyan galing sa kamarain. Kasi sabi ko noon, sigurado mayroon yan dyan. Sigurado. Akala ko yun, oh. Saan kaya nagpunta yun? Wala yung dito eh, doon yun, sa ano. Wala man siyang punta dito. Ano mo nga? Ano pa? Dito, oh. Ito lang ang pangkatay? Wala. Tagadala. Senyora. Tagamando. Hindi makabuka ng ayos to. Napit-pit. Kaasipay mo. Napigilan yung kanyang pagbuka. Hindi siya nakabuka. Bukar-kar ka. Patiklop na yung kasama mo, ikaw. Andyan ka pa din.
Daming ano, tubig. Eh! Naku, hindi, palaka. Pero saan? Palaka yan. May ulo daw. Ulo ng palaka lang yun. Abangan nyo kami. San Jose. San Jose Town Plaza. Sa mga friend ko dyan sa San Jose, baka gusto nyo po mag-order. Dami akong papritis ngayon. Basta Mamaya bumili, andyan kami sa plaza. para basta magbili lang kayo. Comment lang kayo kung gusto nyong magbili. I-deliver namin Ganda, oh. yan. Ang ganda nga yan, kuya. Talagang ano, pang ano na ito eh. Pang world class. Di ka magami nagsawang ako dakurad na. Di ka magami dakurad na. Daming pretest to ngayon, daming bilihin. Dala kayo ng ano, dala kayong kumot ng Magukulambo. Mag-overnight tayo dun sa plaza. Pati yung sa panggabi na nagagala doon. Yan guys, antayin nyo kami dyan sa munisipyo. Order kayo ha. Bili kayo ha. Comment lang. Comment down. Lahat ng entrance at exit, barado yan ngayon kaya. Lahat ng madadaanan. Ha? Kahit pa, basta maubos lang. Ano kung ipa-frame mo itong mga ganito o isang salmak lang nila. Order na kagad kayo, baka maubusan kayo, nako. Agawan tumamaya sa bayan. Kain ka ng marami, Jay. Talagang I-post ko nga sa page to, mama. dito pa lang tayo sa isang ano, side. Di pa nakasadsad. Ngayon, ito pa oh. Sa taas. Yan nga. Ganda nito oh. 2 kilo, may presyo na isa. Ano yan? Ano yung kuya Dan? Yung unang makabili ng 5 kilo, may presyo na 1/2 kilo. Basta yung unang makabili ng 5. 5 Yung kilo. pangalawa wala na yun. Sana yun, yung dikit mo bagawing ano mo. Ayan, ito. Ganda. Ito pa ho. Kagaganda nga dito. Makikinis. Wow. Yan ang mga pangbenta. Inayang kainin, Kay kainayang Santos ito. Pang Ay, oo. magbawi-bawi kay Santos eh. Pangbawi-bawi kay Santos guys. Sayang nakaraan puro kura doon. Sabi niya, nagpang-abot na yung dragon fruit ko dito sa rep, sabi niya. Pero ginakuha niya rin lata. Oo. Shout out kay Santos eh. Ano namin yan guys, suki. Suki ball. Sana Salamat ano po. rin. Bigyan mo siya ng discount, bigyan ka niya rin ng discount sa gasol. Pwede ah. May dami. Ito oh. Pingaw, pulang-pulaw. Kaya nga. Dalawa pa naman. Maganda talaga tignan pag pulang-pula eh. Oo. Naala na dito sa inuman ay kaluuman na. Ayun oh, meron pa sa baba oh. Puno. Yung pante. Para isang dasita lang yan. Isang Tatlong balik siguro yung trailer. Biyahe na nga sila. Dami-dami sa nang nakatalat dyan. Sana persa tayo mag-post.
Ha? Sana persa tayo mag-post. Post ka na, Pingay. Ayan. Ang laki nito. Wow. Sarap. Pulang pula. Ito guys, hindi yan sira ha. Ganyan talaga yan. Diyan kasi galing yung bulaklak niya. Ano, katulad nito. Yan. Kapag tinatanggal kasi ito, nagiging ganito yung itsura niya. Yan. Ayan guys, tapos na tayo mag-harvest ng ating dragon fruit. Bali, nagpapahinga lang po ang mga ladies. Bago yan, bago kami umuwi ng baryo para ayos ulit ng aming paninda. Ayan, gusto lang po namin magpasalamat sa ating mga new subscriber, sa ating mga viewers, mga bagong viewers. Thank you so much po sa pag-support sa aming YouTube channel. Road to 70K! Thank you Lord! Thank you po! Nagtatanong kung taga saan daw po ang Dragon Fruit Ladies. Taga dito po kami sa San Jose Occidental, Mindoro. Dito lang po kami matatagpuan. Ayan, sa mga hindi pa po nakakakilala sa amin, yan, magpapakilala po ang bawat isa. Sa mga hindi po nakakakilala sa akin, ako po si Miss Greta. I'm single, ready to mingle. Mrs. Ayan, ako po si John Santiago, aka Madonna. Ito naman si... Ako naman si Antiligaya. aka Joy Tawagin Antiligaya. Auntie Joy Joy Joy. Ante Joy Joy. Ako ang ginatawag nilang antipaseng. Si positive at si negative. Ako naman po si G. Gigi! Siyempre guys, ang ating Hello camera po. girl. Thank you so much. Bilihin nyo na yan guys. Yan guys, itong ating mga na-harvest. Ang dami. Yun. Naku, hindi natin kaya dispose to. Ano na yung gulong? Ano yung bangar? Dragon fruit, kaibigan. Kain ka galuinan. Opo, mas maganda yan sa katawan. Ngat-ngatin. Parang patungkap. Parang makahilo. Hindi ginakain nga namin. Ginatinda pa namin. Galuinan. Okay guys, yan, segregate time. 100. Busy ang mga ladies and gentlemen. daw guys, ang pili ko. Bagsak yung pag-segregate ng Tiligaya. Antay, baka yung ganito kanina sinalo mo sa 6 Di pasado ka yan. Maganda yung lalo ko. Dito. Pasado sa